super late. Nakapila na sila, wala pang laman yung mga ano. Dumating naman yung pagkain. Pero nung dumating, malamig. So nung unang taon ko as station manager ng Love, gusto ko na yung magiging lunch, kakaiba. Yung mismo nagki-cater, kumakanta, sumasayaw. May pagkain na, may entertainment pa. Bago kasi kumain, may mass muna. Pagkatapos ng misa, kanya-kanya na yan, paunahan na yan doon sa kain. Matatapos na yung misa, bumulong sa akin yung PA. Sabi niya sa akin, ma'am, wala pa po yung pagkain. Alam mo, Jex, talaga, yung nagpalit-palit talaga yung internal organs ko, nagpalit-palit sila ng pwesto. Yung pancreas napunta sa gallbladder, yung gallbladder pumalit sa lungs. As in, parang hinalukay ube. Super late. Nakapila na sila. Wala pang laman yung mga ano. Ang nangyari no, nagkaroon ng mini show. Correct muna kasi habang inaaliw yung mga tao. Pambudol. Lahat ng mga DJ, sige, gawin nyo lang. Magpa-games kayo. Pamigay tayo ng papremyo. So dumating naman yung pagkain in fair. Pero nung dumating, malamig. So kailangan pa siyang, 'di ba yung may Initin, fire? Oo, yung may fire. So yung mga unang 50 siguro na nakakuha, malamig yung tinira nilang pagkain. Sebo-sebo talaga. Ang bonggang-bongga. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.